Hi mga ka-professionals! Ako si Jay. Samahan niyo ako sa ating video na gagawin para sa Sikoke Professional Power Tools Academy. Pag-uusapan natin ang grinders. Ang grinders ang pinaka-basic na power tools na ginagamit ngayon sa construction. Ano ang grinders na meron ang Sikoke Power Tools? Mayroon tayong tatlong klaseng grinder. Pag-uusapan natin ang pinakauna nating grinder, ang Sikoke 5100DG. Ano ang features ng 5100DG? Ang 5100DG ay mayroon siyang 570 watts, 11,000 RPM revolution per minute. 100 mm siya, ibig sabihin, pwede siyang gamitin o suitable siya para sa 4 inches grinder. Mayroon siyang safety handle para mas komportable ang gagamit. Mayroon siyang wheel guard na para protection na hindi tatalsik yung mga napupudpud or mga nagbi-breaks na mga abrasive habang nagga-grind tayo. At mayroon siyang toggle switch. Yung toggle switch ay heavy duty switch. Kasi dalawang klase ang switch, isang slide switch, isang toggle switch. Yun yung meron sa grinder natin. Pero may marami pang klaseng switch sa iba't ibang klase ang grinder. Kadalasan ito mga ka-professional, ang ating grinder ay ginagamit siya mostly sa grinding at cutting ng mga metal. Pero ang tanong nyo, pwede ba siyang pangkat ng concrete? Pwede siyang pangkat ng concrete. Pero kung halimbawa more on concrete ang ating trabaho, hindi ko siya pwedeng i-advise sa inyo. Kasi talagang dahil sa wattage niya na 570 watts, talagang mas suitable siya for cutting and grinding ng mga metal. Paano gamitin ang ating Sikoke grinder model CKK5100DG? Tandaan nyo mga ka-professional ay mayroon tayong 4 na accessories na pwedeng-pwede sa kanyang gamitin. Mayroon tayong cutting disc, pamputol ng metal. Mayroon tayong grinding disc, of course, pang-grind siya. Mayroon tayong accessories kung gusto nating putulin ang kahoy. At mayroon tayong accessories, diamond blade para pamputol ng semento. Kailangan ikakabit natin ang ating handle para mayroon tayong safety na hawakan doon sa ating unit para hindi tayo tatamaan ng blade. And then of course, siguraduhin natin na ang ating disc guard ay talagang hindi siya maluwag. Ilalagay natin ang ating grinding disc. Yan. Pag nalagay ang ating grinding disc, hihigpitan natin siya. Dalawa ang portion ng ating lock ng ating grinding disc or grinder natin. Una, yung flat siya para sa diamond blade, yung maninipis para sa cutting disc. At yung isa, yung mayroon siyang overlap para sa ating mga grinding disc. Kaya gagamitin natin yung may overlap. Yan. Ilalak natin siya. Gagamitin natin yung panglock natin. Yan, yung liabi natin. Yan. Ipipress natin sa likod. Yan. Mahigpit na yung grinding disc natin. At ready to use na ang ating grinder. Kailangan i-secure natin na safety ang ating handle para yung stability ng ating trabaho ay talagang maayos. So nakasaksak na. I-on na natin. Ang ating switch ay toggle switch. Nasa likod siya. Kaya talagang matibay ang ating switch. Yan. Naka-on na siya. Ready to use na ang ating grinder. Nakita natin mga ka-professional, no? Hindi natin kailangang idiin ng todo ang ating grinder doon sa metal. Ang mahalaga, pag nakita natin na malakas na yung spark, ibig sabihin, kumakain na ng metal yung abrasive natin. At sa ganung paraan, makikita natin na talagang nag-grind niya yung sobrang material na gusto nating tanggalin sa ating bakal. Kung gusto nyo naman na pang-cut ng metal, pang-grind ng metal, at saka pang-cut ng concrete or any concrete materials, mayroon tayong isang grinder. Ang modelo ay ang Sikoke 10100DG. Ano ang features nito? Unang-una, ang features nito ay, kung titingnan nyo, ay mas malaki siya kumpara doon sa unang grinder natin. Pero ang kagandahan ng grinder na to, kahit 1,050 watts siya at saka ang kanyang structure ay para siyang 5 inches grinder, suitable siya para sa 4 inches grinding and cutting disc. Kaya
Ang mga accessories nito ay talagang available siya sa market. Hindi siya mahirap hanapin. Kasi yung mga 5 inches grinder, ang sabi ng mga nakakausap ko ng mga ka-professional, talagang mahirap daw hanapin ang accessories na iyon. Pero dahil 4 inches grinding siya at cutting disc, mas madali siyang hanapin ang accessories sa market. At ano pa ang isang features nito? Mayroon din siyang handle, mayroon din siyang wheel guard para doon sa safety ng mga gumagamit. Ang kagandahan nitong grinder na ito mga ka-professional, dahil mataas yung wattage niya at saka comfortable siya gamitin, pwede niya siyang i-cut para sa metal, para sa concrete, at saka any material, especially yung mga plastic or any hard materials, pwede niyong gamitin ang grinder na to. Ibig sabihin, ang grinder na to ay for all-around grinding and cutting. Paano naman gamitin ang ating 10100DG na grinder ng Shikoki? Kung makikita natin, talagang para siyang 5 inches grinder, no? Ang switch niya nandito. Yan. Tapos nandito yung handle niya. Isiguraduhin natin mga ka-professional na yung guard niya ay safety, yung talagang matibay siya. Ano ba ang mga accessories na pwede niyang gamitin? Mayroon tayong cup wheel kasi heavy duty siya. Mayroon tayong pwedeng pangputol ng wood. Yan. Pang-grind ng metal, of course, siya yung pinaka-basic, pati pag-cut ng metal. Yan. At saka yung pang-cutting ng mga granite, mga concrete materials. Gagamitin natin ang ating Shikoki diamond blade na 4 inches diamond blade cutting disc. Yan, ilalagay natin dito. Yan. Tapos ilalak natin. Kailangan nating siguraduhin na talagang mahigpit yung pagkalak natin. Yun yung spindle lock niya dito. Yan. Yung key natin, panghigpit. At ang isa naman nating tool ay ang grinder ay ang Shikoki 8100VS. Ang model na to, pag sinabing VS, ibig sabihin variable speed. Ano naman ang magandang features nito? Unang-una, 850 watts siya. Mayroon siyang variable speed. Saan ginagamit kadalasan mga ka-professional ang variable speed? Ginagamit to para sa sanding at saka buffing application. Mostly kasi doon sa mga DIY natin or even yung mga professional user ay talagang gusto nila na all around yung grinder nila. Na minsan may mga special work na kailangan i-sanding or special work na kailangan i-buffing. Kaya ang grinder na to ay suitable para sa inyo. Dahil mayroon itong control doon sa speed niya. Ang kanyang RPM ay 4,000 RPM hanggang 11,000 RPM, revolution per minute. At ang tatandaan lang natin mga ka-professional, pag once na ginamit natin to for cutting and grinding ng metal at saka concrete, huwag niyong kalimutan ni i-adjust niyo ang kanyang dial sa likod sa pinakamataas na capacity para yung 11,000 revolution per minute na RPM niya makukuha niya para hindi madaling masira yung power tools natin. Paano gagamitin ang ating grinder na Shikoki 8100VS na modelo? Titingnan natin ang ating grinder are slide switch. Kaya pwede siya one-hand operation. Variable speed siya, kaya siya VS na model kasi variable speed. Pwede siyang pahinaan, pwedeng palakasin. Ano ang pwedeng accessories na pwedeng gamitin sa kanya? Ito. Meron tayong pwede siyang gamitin pang-cutting ng semento, pamputol ng kahoy, pamputol ng metal, pang-grind ng metal, at saka yung pang-sanding. Actually, ang variable speed natin ay talagang dinesign siya dahil marami tayong mga ka-professional na talagang gusto nila na ang isang grinder ay nakokontrol nila pag nag-sanding sila. Kaya ipapakita ko sa inyo yung application niya sa sanding ng wood. So, ang gagawin natin, ganun din, kailangan nating i-secure ang ating guard na talagang safety siya, hindi siya maalog, ang ating grinder handle. So gagawin natin, tatanggalin natin yung spindle lock, ilalagay natin yung ating flap disc, ang tawag nito flap disc. So ilalock natin siya.
Oh, mahigpit na. So, one-hand operation siya dahil slide switch siya. Yan. Napapansin niyo mga kaprofesional, nung ino-on ko na yung unit, hindi siya malakas kaagad. Dahan-dahan siya. Yan. Yan ang kagandahan ng variable speed. Okay? Yan. Yan. Pwede siyang pang-sanding ng wood. Paano ba ginagamit ang variable speed? Pwede mo siyang pahinaan ang RPM. Yan. Yan. Mahina ang RPM niya, kaya lalo na sa mga delikado na mga isasand natin, pwedeng mahina yung RPM niya. Yan. Ngayon, pag gagamitin natin siya sa pangkat o pang-grind, pwede natin palakasan yung RPM niya. Napakaganda na alam natin ang features ng bawat grinder para magamit natin ang ating grinder doon sa pinaka-suitable na application na pwede niyang gamitin. Bakit mahalaga yun mga ka-professional? Dahil pag ginamit natin siya, the right tools for the right job, tatagal ang ating grinder. At ano pa ang pinaka-the best na gagawin natin sa grinder para tumagal? Unang-una, kailangan nating linisan siya pagkatapos ng ating paggamit. Pangalawa, kailangan nating tingnan ang carbon brush dahil dito kadalasan nagkakaroon ng problema ang grinder dahil hindi napapansin ng mga gumagamit na ang grinder ay ubos na pala ang carbon brush. At pag naubos ang carbon brush, sigurado na ang grinder, ang armature niya ay talagang masusunog siya kaagad dahil lalakas yung spark ng ating armature. Kaya mga ka-professionals, huwag kayong mag-alala kung mayroon kayong mga problema sa ating tatlong klaseng grinder dahil ang Seikoke Professional Power Tools ay nagbibigay kami ng 6 months warranty against factory defect. Kaya kung mayroon tayong mga problema sa ating power tools, kung saan natin ito binili, pumunta lang tayo doon sa mga dealer ng Seikoke Professional Power Tools at pifill up pa natin yung warranty card dahil nagbibigay kami ng warranty against factory defect. Kaya ang gagawin niyo lang, huwag niyong buksan ang power tools. Dalhin niyo sa inyong dealer, sa inyong mga tindahan kung saan niyo ito binili. Maraming salamat mga ka-professional sa panonood sa ating video. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na episode ng ating Seikoke Professional Power Tools Academy.